Hello guys! Welcome back to my channel and this is your Momshie Alawi. Ang inyong Momshie who always love to give tips and advices. Well, I'm back. Really, I'm back for good and I'm so happy. Well, ngayon ang ating video, ang ating topic is about, alam niyo naman ngayong pandemic, di ba? Dumagsa at dumami talaga ang ating mga multivitamins. Dati-rati, ang kumpleto lang talaga yung mga bata, yung mga anak natin. But now, alam niyo naman, di ba? Kailangan lahat tayo kumpleto ng ating mga vitamins. So, ngayon, meron ako ipapakita yung aming dating lagayan ng mga multivitamins. Kasi sobrang dami na talaga. Kasi we're 5 in the family. So, lahat yan, di ba? Hindi lang naman isa ang multivitamins natin. Dumagdag pa ako, di ba? Lalong, alam niyo naman, ang aking story before, di ba? I'm a COVID survivor. So, dumami ang aking multivitamins. So, ngayon, gusto ko siyang i-organize. And I want you to share, baka makakuha kayo ng tips o gusto nyong gayahin. Or may kanya-kanya naman tayong kung ano yung type natin, di ba? Pero normally kasi mga nasa medicine cabinet yon. So, this time, naiba ako. So, talagang nilagay ko lang siya sa aming dining table para talaga laging nakikita, laging nare-remind for laging mga vitamins, no, sa lahat kami. Oras-oras yan. So, naging very strict ako when it comes to vitamins. Kasi talaga naman it's very important. Hindi lang sa pagkain and exercise, of course, pati na rin yung pag-take ng multivitamins. Okay guys, tara! Samahan niyo na ako at papakita ko na. Normally, sa ganito lang namin nilalagay yung mga vitamins. So, para naka-prepare lang, ganyan lang. Yung mga boxes, ito kay Daddy. Tapos, yan. Ako, ito, naka-separate na sa akin. Aking multivitamins. Tapos, ganyan. Actually, kalat-kalat nga yung aking Momshie. These are the daily vitamins, guys. Yan. So, sama-sama siya. Kaya, nakakainis. No? Gusto ko siyang i-organize. And, I'll show you how I organize our daily vitamins and mga aming mga pampalakas ng immune system. So, balikan mo kayo guys para sa aking transformation ng aking mga vitamins. Taran! So, this is it. So, cutie ang aming organizer ng mga multivitamins. It's a double layer design. So, cutie, diba? It's a bear or Mickey Mouse, I don't know. And then, may isa siyang compartment dito. Yan, dyan ko nilalagay yung bottle, yung mga small bottle, yung mga syrup. And you just turn it left, itong cutie head na bear. And this is the upper layer. It has 4 compartments sa mga small items. Yan. And ito yung sa babang layer, ito yung mga stocks pa with boxes na multivitamins namin. Pero yan din yung laman yung nasa taas. So, it's so cutie, so handy, and it's so organized. Perfect for medication storage talaga. And it will be a perfect container for storing medicines, tablet vitamins, and also first aid kit for your family. Well, actually, pwede rin itong gawing suitable for ano rin, no? Cosmetics or sewing art supplies, 'di ba? Or fishing supplies, pwede rin. It's up to you. So, ang kinaganda lang niya is so cute and kahit saan mo siya dalhin, 'di ba? And sa akin, nilalagay ko lang siya sa may dining table para nang sa ganun hindi talaga makalimutan yung mga vitamins. Okay, thank you guys. Thanks for watching and I hope na-like nyo.